ito naman, hindi na yan magbubunga. Kailangan na rin niyang putulin. Isang beses lang nagbubunga yung banana plant. Yan ang pala tandaan na pwede na siyang i-harvest kahit na green pa dito, kasi yung ibabaw niya nag-start na mahinog. Kinakain na ng mga birds. Ngayon tinanggal ko na, kaya naman palang buhatin. So yan na, kaya naman palang buhatin. Ayan, araw-araw yan, mahihinog na yan. Fried banana. Some fried banana.